DSWD naglunsad ng kampanya laban sa human trafficking. Bilang ng kidney patients tumataas at agaw na dagupan pinaghahandaan na. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Talamak na nga sa bansa ang human trafficking. Ito ang nakalulungkot na katotohanan na kinaharap ngayon ng Pilipinas. Kaya naman naglunsad na rin ang DSWD ng kampanya laban dito. Narito ang report ni Louie de la Vega. Aminado ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na malaking problema pa rin sa bansa ang human trafficking. Batay sa tala ng DSWD noong 2012, aabot sa 100,376 ang bilang ng biktima ng iba't ibang uri ng human trafficking sa Pilipinas, kung saan 1,000 kaso ang kanilang naisampa sa pakikipagtulungan pa rin ng Interagency Council Against Trafficking. Patuloy naman ang pagbibigay ng ayuda ng kagawaran tulad ng psychosocial intervention, temporary shelter, support services at livelihood, partikular na ang recovery at reintegration program upang matulungan ang mga biktima. Iginiit rin nito na maigting ang kanilang kampanya laban sa mga human trafficker at katuwang nila ang Department of Justice. Sa katunayan, nitong June 14 ay sinimulan nang ipalabas ang kanilang campaign plug na pinamagatang Iligtas Mo Ako at patuloy nang mapapanood sa 8 piling sinehan sa loob ng 6 na buwan. Wala akong kasalanan, bakit ako nakakulong sa impyerno? Iligtas mo ako dito, isang tawag mo. Maaari namang tumawag sa Trafficking in Persons Helpline ng DSWD sa numero 1391941 at Ayakat Action Line sa 1343. Isang tawag mo, makakalaya ako Louie de la Vega para sa Pangasinan sa Watch. impyerno. Patuloy namang tumataas ang bilang ng mga pasyenteng may sakit sa bato. Sa isang ospital pa lang dito sa Pangasinan ay nakalulula na ang bilang ng mga pasyenteng nagpapadialysis. Narito ang aking report. Tila hindi na mapigilan ang pagdami ng mga taong may sakit sa bato. Ito'y kahit pa paulit-ulit na ang paalala ng mga eksperto sa pag-iwas sa mga aktibidad at pagkaing may masamang epekto sa kidney. Sa Pangasinan Provincial Hospital, sinabi ni Dr. Policarpio Manuel, Chief of Hospital, na may 99 patients na sumasailalim sa dialysis. Kung sa hospital, ang statistics namin sa hemodialysis center, matatanong lang na namin 99. Yan ay isang buwan yan na nagda-dialysis sa amin dito. Yung isang pasyente twice a week na nagpupunta dito for 4 hours each. Yung iba 3 times a week. Depende doon sa condition ng pasyente. But aside from that, may mga pasyente pa kami dito na nasa ward. Yan yung mga tinatawag namin mga newly cases na diagnosed na may diabetes at may chronic renal diseases. Nag-average kami ng 15. Every week yan, dumarating yan na bago na pasyente. No? Na-accommodate naman daw nila ang bilang na ito sa kanilang dialysis center na nagbukas noong 2008. Ang mga machine nila dito ay donasyon ng Davita, isang kumpanya sa Amerika. Ang kagandahan nitong aming dialysis kasi pag sinabi na mayroon kang oras na pupunta ka dito sa amin, pumunta ka kasi mawawalan ka ng yung slot. Parang sa aeroplano yan eh. Pagka hindi ka dumating sa sinabing oras, dapat darating ka. Kasi kung hindi ka pwede na sa second shift. Sa bawat araw, may 3 shifts sa pagpapadialysis na tumatagal ng 4 na oras. Ang una ay 5 a.m. hanggang 9 a.m., 10 a.m. hanggang 2 p.m., at 3 p.m. hanggang 7 p.m. Masaya namang ibinahagi ni Dr. Manuel na wala nang kinakailangan pang idagdag sa dialysis center dahil kompleto na raw ito sa equipment. Maganda na eh. Wala na kami may dadagdag eh. Kasi maganda na. Pati ban namin. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Paano ba nakukuha ang sakit sa bato at ano mga dapat gawin para maiwasan ito? Alamin sa aking ulat.
Noong 2012, iniulat ng Philippine Information Agency o PIA na sa bawat 1,000,000 Pilipino, 120 dito ang may kidney failure. Ang implikasyon nga raw nito ay humigit kumulang 10,000 Pilipino ang dapat na magkaroon ng bagong kidney kada taon. 86% nito ang pagpapadialysis lang ang kaya, habang 14% lang ang kayang sumailalim sa kidney transplant dahil na nga rin sa kamahalan ng operasyon. At ang mga pasyenteng hindi makapagpapatransplant o makapagpadialysis man lang ay namamatay ayon sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Pero saan o paano nga ba nakukuha ang sakit sa bato? Maraming kaso causes din pa. No? Ang isang kanyan is diabetes. No? Number 2 is hypertension. Number 3, yung mga chronic infection, yung mga UTI, sinasabi yung hindi pinapansin. Plus yung mga diseases na nakuha mo sa bata, gaya ng glomerulonephritis, na yung glomerulonephritis niya na hindi pinapansin. Ayon naman kay Dr. Antonio Paraiso, manager ng Renal Disease Control Program o REDCOP ng NKTI, karamihan ng nagpapadialysis ay nabubuhay ng 1.5 taon lang dahil sa cardiovascular disease na lumalala dahil sa renal failure. Dok, mga advice po para mapangalagaan ang kidney, para makaiwas sa kidney diseases. Palagi kong sinasabi kasi, huwag nilang pababayaan yung sakit nila, lalo yung mga chronic na may infection sa kidney, UTI, urinary tract infection. Kasi tayo naman galing ng mga Pilipino, pati hindi yan nai-istorbo na doon sa sakit niya, hindi siya magpapakonsulta. Kaya palagi kong advice, kunti lang na nararamdaman, magpakonsulta na agad. Saka hindi pwede yung isang konsulta, dapat ito, lalo yung mga may kasakit na diabetes o saka high blood, dapat ito regular na check-up. Sadyang mahal nga ang magkasakit. At isang napakalaking kawalan kung ang kapamilya mo ang mamamatay ng dahil sakit sa bato. Kaya mag-ingat. Yan ang paalala ng mga doktor ngayong National Kidney Month. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Sa dami nga ng bilang ng mga pasyenteng may sakit sa kidney, karamihan nito ay yung mga hindi sapat ang kinikita para matustusan ang pambayad sa dialysis. Narito ang hatid kong kwento. Hindi rin yung mga dugo mo. Pinapalik. After ba nitong process itong pakiramdam? May biro ko, pag-utak ko, nagpapamos. Hindi ko makakakain. Kamusta naman po ang budget? Abot kaya na? Kaya nga, problema sir eh. Kaya nag-hihingi kami kami. Pag naubos yung pieces, o pag naubos na sa mga pieces, hihingi kami ng tulong. Pag wala kami ginagamit ng 2,800 plus per session. Pero pag may pay-flex kami ginagamit, bukod pa yung dialyzer, pag nasira, babayad kami. Saka yung injection pa sa kusina, kailangan pinabayad pang sa pieces. So, pag sa pindot, kaya bulit ko nga ng buhay, pero ang hirap pa rin ang usan. Ina-advise namin ang mga pasyente meron silang PhilHealth. Okay. Sa pag-PhilHealth sila, they are free with 45 sessions. 45 sessions yan. After 45 sessions, meron silang babayaran na mga minimal lang naman. Or 1,000 or 1,500. Depende sa ano. Basta masasabi namin, service kami dito. Hindi kami pwedeng yung hindi absolve yung pasyente. Lahat ng tumarating, meron bang pambayad o wala, tinatanggap namin. Mga silang mag-inom, yung mga piso, pag gawin na, pag ito nakasunan. Bukas ay ipagdiriwang naman ang agaw na dagupan. Alamin kung ano mga aktibidad sa report ni Louie de la Vega. Idineklara ni President Noynoy Aquino III na special non-working holiday ang 20 ng Hunyo, Huwebes sa siyudad ng Dagupan dahil sa pagdiriwang nito ng ika-66 na anibersaryo ng pagkakatatag. Ang selebrasyong ito ay mas kilala bilang Agaw na Dagupan kung saan iba't ibang aktibidad ang isinasagawa. Kabilang narito ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan na pinungunahan ng DepEd at ang Rappers to Pavers, isang environmental campaign kung saan layunin nitong i-recycle ang iba't ibang klase ng plastic upang gawing sahig.
Dagdag pa rito ang Manlingkorya Kalanguran kung saan maninilbihan ng mga piling estudyante mula sa iba't ibang paaralan ng syudad bilang city officials sa loob ng isang linggo. Yesterday we started with the seminar for these youth leaders, the Manlingkorya Kalanguran, and so they will be there until tomorrow. The students coming from the different high schools in the city, they will be given some lectures and some insights on how to go about. There are some other activities, not purely lectures, and there would be all of this would be geared towards preparing them to their job as little mayor. And the objectives of this Manlingkorya Kalanguran is to give training to our future leaders on how to go about the job of a city mayor, city vice mayor, and all the other offices in the local government unit of Dagupan City. Sa mismong araw ng selebrasyon ay magkakaroon ng wreath-laying ceremony, saka naman susundan ng Unity Walk na mag-uumpisa mula sa City Plaza paikot ng A.B. Fernandez Avenue patungo sa Astrodome. At the Astrodome, of course, there will be a program, and the guest speaker would be the mayor-elect, and we believe that it's the time for her to communicate to all the people her vision, her plans and vision for the Dagupan in the next 3 years. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Isang sanggol naman ang natusta sa isang sunog. Ang ibang detalye sa report ni Mayan Garcia. Patay matapos masunog sa loob ng kanilang sariling bahay ang isang taong gulang na sanggol sa syudad ng Urdaneta, Pangasinan. Ayon sa ina ng biktima, iniwan nitong natutulog ang kanyang anak para bumili sana ng makakain nila, ngunit pagbalik nito ay kumalat na ang apoy sa bahay nila. Posible raw nagising ang sanggol at nasipa umano ang lampara na siyang maaari ring pinagmulan ng sunog. Kasama raw ng biktima ang kanyang lolo, ngunit dahil sa gawa sa kawayan ng bahay ay mabilis na kumalat ang apoy kaya hindi rin nailigtas ng lolo ang kanyang apo. Dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy ay nadamay din ang 5 pang katabi nitong bahay sa sunog. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Sa dami ng kalamidad na pinagdadaanan ng bansa, dapat ngang paigtingin ang pangangalaga sa kalikasan. Yan ang layunin sa pagdiriwang ng World Environment Month. Narito ang report ni Louis de la Vega. Ilang bagyo na ang nagdaan, kaliwat ka ng mga sakuna, buhat ng mga pagbabago at dulot ng mga aktibidad ng sangkatauhan. Ngayong ipinagdiriwang ang World Environment Month, kamusta kaya ang ating kalikasan at ang ating kapaligiran? Sapat pa ba kaya ang mapagkukunang yaman? Ayon sa inilabas na datos ng United Nations Food and Agriculture Organization o FAO noong 2012, tinatayang 1 bilyong tonelada ng pagkain ang nasayang. Dagdag pa rito ang nakakaalarmang laki ng bilang ng mga batang namamatay dahil sa gutom. Ngayong taon, layunin ang selebrasyon na mabigyang tuldok iyon at lalong hikayatin ang publiko na magkaroon ng tama at mas malalim na kaalaman sa kanilang kinakain. Kamakailan lamang ay binigyang diin ni Provincial Administrator Rafael Baraan sa Capitol Plaza, Lingayen ang importansya ng pagdiriwang na ito na may temang Think, Eat, Save. Pahayag nito na ang pagkain ng sobra sa kinakailangan ay parusa sa sistema ng isang individual. Inilarawan naman ni Provincial Environment Officer Ledwina Wendy Co ang lalawigan ng Pangasinan bilang malawak sa tubig at lupang pang-agrikultura, kung kaya't patuloy sanang pangalagaan at gamitin ng tama ng mga Pangasinense ang mga likas na yaman nito. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.